Bakas pa rin sa coastal area ng Barangay Nibali West, San Fabian, Pangasinan ang epekto ng mapaminsalang storm surge na dulot ng Bagyong Uwan. Kita ang sirasirang mga kabahayan maging ang mga cottages na hindi na mapapakinabangan. Ilang mga residente at cottage owners ang pilit na bumabangon 5 araw matapos ang paghagupit ng Bagyong Uwan. Ang iba naman, wala nang magawa kundi tignan na lang ang kanilang nawasak na tahanan. Ang pamilya ni Nanay Marilu nagtulong-tulong sa paglilinis ng mga nawasak na cottage. Nagkalat sa kanilang lugar ang malalaking tipak na bato. Nawasak din ang kanilang pader. Nung sa Sunday, hindi na kayo punta rito kasi nga ano yung bagyo eh. Siyempre, masakit sa kaluban mo, nawala yung pangkabuhayan mo, sa hindi lang kami, lahat kami rito. Yun lang ang kwan. Pasalamat na ako, may natira pang konti. Repair. Naglilinis para bumalik yung dati, para may pangkabuhayan uli. Kumbaga back to zero. Ngayon, nakwento nyo rin kanina na maging yung tindahan nyo. Hindi sa lanta, talagang kinuha ng mga yung mga taong nangunguha, yun lang. Ninakawan pa nga, yun ang hirap, daming kinuha, mga kon namin, may mga kinuha rito eh. Hindi naman napigilang maging emosyonal ni Tatay Lindbergh at Alberto matapos padapain ng bagyo ang kanilang tahanan at kabuhayan. Pinagtsatsagaan nila ngayong ayusin ang mga nasirang cottages gamit ang mga naiwang materyales. Malakas na malakas, sir. Umaampas yan, umabot dito, akala namin katapusan na namin eh. Dahil yung nakikita natin sa TV, yung nangyari sa Cebu, ganyan din ang umaampas dito. Tapos dito, kitang-kita namin, nandiyan kami. Pumampas na umakyat dyan. Ayan, wasak lahat yun. Hanggang sa loob, plano namin po na nananawagan kami sa nakakukulan na sana tulungan po kami. Kami, paano kami makabangon? Lalo na ako, senior citizen na ako. 80 ko na. O, wala pa naman ako gumana buhay kundi dito. Ganyan po nangyari, sir. Kaya nananawagan kami sa atin mga pangulo, sa mga mamamayan, mga senadores dyan, sa mga may mababang loob na tumulong sa amin upang magabayan kami. Ito po ang nangyari. Sira ang bahay. Yung pinagtutulugan namin to eh. Tindahan, tsaka yung tinutuluyan namin bahay. Sa biyanan ko, nasira din. Diretso po yan. Paunti-unti, kung mayroon tayong budget, makakahaon pa, ay babalik pa siguro. Sobrang hirap, lalong-lalo na kami na mahirap sa buhay. Ganito, wala pang trabaho. Saka ito pa, ang nangyari. Bisita naman po, mayroon at mayroon. Kaya lang, wala lang masisilungan nga. Kaya naghanap sila ng masisilungan. Kaya lang, wala talaga. Sira eh. Hindi rin muna pumalaot sa dagat ang mangingisdang si Benji. Malakas pa rin kasi ang alon at hindi pa muna sila pinayagan ng mga otoridad na pumalaot at mangisda. Sir, medyo kasi sir, medyo maalon pa. Medyo bawal pa. Pinagbawalan. No. Sa gilid lang sir, pwede. Sir, walang papasok na income sir. Sa datos ng Municipal Social Welfare and Development Office ng San Fabian, as of 12 noon ngayong araw, umabot sa mahigit 21,000 na pamilya o katumbas ng 67,419 na individual ang apektado ng Bagyong Uwan sa bayan. Umabot naman sa 289 na kabahayan ang totally damaged at mahigit 1,600 ang partially damaged. Sila po ay nabigyan na po natin ng assistance. Galing po dito sa munisipyo po, sa LGU. Nabigyan na po sila ng initial na relief food packs po na 33. Then po sa provincial, nagbigay na rin po ang ating governor ng 700 family relief food packs. Marami po talagang nawalan po ng bahay. Marami pong wala nang babalikan, kaya kaawa-awa po sila. Patuloy ang sinasagawang assessment ng LGU sa mga pamilyang naapektuhan ng Super Typhoon Uwan maging ang clearing operation sa mga nasirang istruktura at mga humambalang puno sa lugar. Lester Narag, Balitang, Solid North.